Tatak tayo nito ah. Oh no! Tayo dyan. Jury ma'am, apa papunta pong Malate. Okay po. Kasi baka kasi hindi nyo na-receive yung text kaya napatawag na ako. Opo. Minsan kasi ganun po yung iba eh. Ito po. Shower ka po kayo ma'am. Sana wag na umulan. Hindi na siguro ulan. Wala na, tapos na. Oo. Sige ma'am. Ay ma'am. Ayan, okay. Tara ma'am. Alright mga papi, meron na tayong first booking ngayong araw. Ngayon ang araw ng Biyernes, 6:30 na ng gabi. Alam nyo na, hanggang madaling araw biyahe natin. Kaya ngayon lang ulit tayo nakalabas. Saka nag-edit pa ako kanina eh. Kasi 2 days na yung last na upload natin. So ayun mga papi, meron na tayong first booking. Papunta tayo ng Malate mula dito sa UP campus. Magandang buwan na naman to mga papi kasi long ride to. Kaya sulit ang ating first ride ngayong gabi. Alrighty, kamusta kayo mga papi? Kamusta ang lahat? Lagi tayong mag-iingat dahil maulan pa rin hanggang ngayon. Madulas ang kalsada. Maraming disgrasya sa kalsada ang nangyayari dahil sa basa ang kalsada. Slippery when wet, sabi nga. So alright, simulan na natin ang gabi mga papi. Samahan nyo ulit ako para maghanap buhay kay Joyride. Makahanap na naman tayo ng mga kakaibang ganap sa buhay bilang isang Joyride rider. Alrighty, without further ado, let's do this. Wow, English, let's go. Mula dito sa UP campus hanggang Malate, meron tayong tatakbuhin na 17 kilometers at 59 minutes at travel time. At sa ngayon, dahil 6:30 oras ng rush hour, kaya hindi pa rin natin sigurado kung 59 minutes nga talaga ang tatakbuhin natin dahil ma-traffic pa. Excuse me, makikiraan kami. Unang biyahe ngayon mga papi, at umulan na naman. Alright. Kala ko pa naman maganda na ang panahon, umulan pa rin. Huwag kayo iiyak! Hoy, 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 mangiipit ka? Wala. Ano pa ma'am? Salamat ma'am, ingat po. First booking natin mga papi, umuulan na naman. Alright mga papi, meron na tayong pangalawang booking. After natin i-drop si ma'am, magantayin tayo ng mga 20 minutes. Di naman tayo nabigo sa booking dahil meron na tayong panibagong booking at isa na namang long ride mga papi. Papunta tayo ng Marikina mula dito sa Ermita, Manila. So ang kanyang pick up location pala is 1.6 kilometers at 8 minutes travel time. Panganaantay natin, puntahan na natin si boss. Alrighty, let's go. Pag talaga dito ka sa Malate, hindi ka mawawala ng booking eh. Magtiyaga ka lang sa pag-aantay para makakuha ka ng maayos na booking. Dami kasing club dito eh, saka mga condo, kaya maraming talagang nagbubook. Alright mga papi, napick up na natin si sir. Papunta ng Marikina. Meron siyang 1 hour and 17 minutes of travel time at 25 kilometers. Kanyang layo. Dito na tayo sa Quiapo, kung saan grabe ang traffic. Opya, sorry. Ang oras natin ay 7:30 na ng gabi. Ganda dito sa tulay ng Marikina mga papi, oh, may ilaw. Di ba? Astig. Dito lang yan sa Marikina. May pailaw si Mayor. May pailaw sa tulay. Karating din. Ito sir, oh, 2:35 po. Thank you po. Aba. Okay, dito tayo sa Marikina. Mahihina ako. Alright mga papi, waiting game muna tayo ng ating booking. At maghanap ako ng pwedeng ihian. Ihina talaga ako. Puputok ng aking pantugs. Pantugs. Kaya makahanap tayo ng ano, pader. Update na lang papi pag meron na tayong pangatlong booking. Alrighty, let's go. Alright mga papi, meron na tayong pangatlong booking. Alright, pagtapos natin magwiwi, pinasukan na tayo ng booking.
Wiwi lang pa nakatapat ng booking na to eh. Puntahan na natin si boss. Let's go. Oh, hell no! Putik dito mga papi, gravity. Parang dinaanan ng katatapos lang na bagyo. Dugyot ang ating motor, kakapaligo pa lang nito kanina eh. Kawawi na naman. Alright. Sir Romel po. Okay, punta Mandaluyong. Sir. Hindi mo wala sa Balanggaling ano, boss? Maambon sir. Pero pawala-wala naman. Wow. Wow. Lumusot yung gulong ni Papi. Paps, kaya pa? Sir. Okay. $320 po. $35. Wala naman tayong barya, Papi. 500 na naman. Naku po, delikado na naman ang barya natin. Alright, andito na tayo sa Mandaluyong. Saan ka tayo tatambay? Ortigas na siguro. Okay, waiting game na lang mga papi. Pag mayroon na tayong panibagong booking dito sa Shaw Boulevard. Alrighty. Ito, pwede na to. Alright, may panibagong booking tayo. Papuntang Taguig. Alright mga papi, meron na tayong booking again and again and again. Meron siyang layo na 1.3 kilometers. 5 minutes travel time. Sir Zach po. Opo. Opo. Papunta ng ano? Opo, sige po. Dito na lang sir, kamusta? Para hindi siya madumihan. Ano ba yan? Okay na sir. Alrighty. So meron tayong 24 minutes na travel time at 9.7 kilometers na lalakbayin. At gaya nga nasabi ko, dahil sa traffic hindi natin sigurado kung anong oras ba talaga ang ating travel time. Anyways, na-pick up na natin si boss. Kaya ano pang inaantay natin? Let's go. Doon kayo sir, no? Diyan na lang, about. Dito na pa. Ingat po. Salamat sir. Alright, andito na tayo sa Bonifacio Heights Executive Village. Alright. Anyways, waiting game na naman tayo. Complete na natin yan. Alright, let's go. Tulak tayo nito tayo dyan. Oh no! Inamandar. First time kong maubusan ng gasolina mga papi. Hindi ko napansin higup ka pa. Harap tayo ng gas station mga papi. Umupugak na yung ano ko, motor. Konti na lang higup na ito. Sumisip-sip na lang siya. Buti yung mandar. Hanap tayo ng gasolina. Sumisip-sip na lang Ay, naka Nana.
Bitin ng puta. Paps, saan may malapit na gas station dito? Gas station? Oo. Ay, dyan, oh, meron dyan. Diyan? Dito. Kaso, iikot ka lang din naman eh. Pinakamalapit dito. Diyan. Sige, sige. Lalang gasolina eh. Sige, sige ah. Na ano? Wala na talaga. Ah! Ah! Mumupugak na. Tangin na yan. Mumupugak na mga papi. Wala na talaga. Alright. First time nating maubusan ng gasolina. Tangin na yan. Wala na to. No choice tayo. Tulak tayo. Tulak for the first time. 3 taon kong ginagamit yung motor. Ngayon lang ako naubusan ng gasolina ba? Wawit. Tulak tayo for the first time. Di ko napansin. Wala na pala akong gasolina. Napasarap ng biyahe eh. Yung dalawang long ride kasi nasa 20 kilometers plus din yun. Tapos yung isa umabot ng 17 kilometers. Ay dalawang 17 kilometers saka ano 20 plus kilometers na biyahe. Kaya hindi ko na napansin yung gasolina ko. Anyways, update na mga papi pag nakapagpagas na tayo. Alright. Mga papi, karating din. Dito tayo sa Petron. Sa loob ng 3 years, ngayon lang ako naubusan ng gas Hindi ko napansin yung gas natin. Kapag exercise na wala sa oras. Wait. Alright, update na lang pag okay na ulit tayo. Okay, okay na boss. $5.45 liters, 397. Sagad talaga yung gasolina natin. Kulang-kulang 400. Alright mga papi, meron na tayong panibagong booking. Mabawi tayo. 1 oras din tayong nabakante dahil nagtulak tayo. Alright. May layo siyang 1.8 kilometers, 5 minutes of travel time. Alright, hey. Let's go. Hi ma'am. Ma'am, sa ano po? Sa Joyride po. Andito na po ako ma'am, sa location niyo po. Dito po ako ma'am sa may Bank of Commerce saka may bank. Sa may kanto po. Dito po ma'am sa may ano, opo, bandang Union Bank po. Lagpas lang po konti. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Ma'am Kathleen po. Ayun. Papuntang Pasig. Ayun. Papuntang Pasig. Ayun ka lang mo alcohol ma'am. Ito ma'am. Alag na lang po. Salamat po. Okay. Tara ma'am. Ingat po. Yun. On the way to Pasig mga papi. Meron siyang 12 kilometers, 30 minutes travel time. Okidoki. Daming pagkain.
Load lang po. Salamat, boss. Let's go. Okay po. Ingat, ma'am. Ano, ma'am? Ayan. Okay. 145. 145 po. Salamat, ma'am. Alright. Dito na tayo sa Pasig, mga papi. Ating pang 5 booking ngayong gabi. Puspay ko to, boss. Dyan. Thank you, sir. Pinashare ka tayo ni boss, Alright. Waiting game na naman tayo, mga papi. Sana may long run ulit tayo dahil Biyernes ngayon. Di masyadong traffic, di gaya pag mga weekends, weekdays na hanggang Lunes, Huwebes. Ayan, medyo matraffic kahit ganitong oras.